Mga katiyan, dito si Oscar, oh. Ang ganda ng ispat nila. Itong ispat nila, mga katiy. Parang kulgante to. Katiy, shout out. Hindi pala to eh. Mga katiy naman. Ang grabe itong ispat nila. Ang dami, oh. Ang lalaki ng huli. Grabe na laki, oh. Hanapin. Si Oscar. Kaya pala na naimik yung Wonder Ilog. Hindi na kami nakapunta ron eh. Andito sila lahat, oh. Yan, shoutout sa inyo. Dito lang tumatay sa ano. Sa Bagong Bayan lang tumatay. Ayan, yung dating inarbisan natin na nakaraan. Yan, oh. Ginagawa ng ano dito. Oo nga, yung Bagong Bayan mga tayo, spot natin, oh. Ang laki na. Tubigan na. Ang laki ng tubig. Kabiwas, wala ka ng ano doon. Lagpas ano na yan, tao. Wala, di ako. Ayan, ay, grabe. Talagang dito pala umarbi si Mano Oscar. Oh ha? Ah, alak ka. Oh, dito pa, kabila, oh. Sunod-sunod. Alak ka. Kaya pala wala sa Wonder Ilog si Oscar dito. Eh, dandan lang kayo din yan. Grabe, oh. Pae. Ayos, ah. Kaya kay Torni. Ang dami. Plastic. Oh, may Ito na kay kuya nagkiki. taw-taw lang yung ano ka aking mga kati. Taw-taw lang, kaya di ubra dito. Bida ngayon eh. Oo, lalapad Ang lalapad. Kailangan iuwi, 2 piraso lang. Ah, share the blessing na lang daw muna si attorney. Yung bulate mo yung nagkakawala na. Isang notary lang yan, attorney. Binigay ni attorney yung ano, huli niya kasi 2 piraso lang.